Hello, magluto tag biryani for my friends. Okay. Nabali ang kamatis, sibuyas, and ahos. Then, kani sababi. This one, hot paprika. And this one, purple carrot. Yeah. So, ayan na siya, mapula-pula na. And then, lagay na ito ano to sa, ayan, basta tawag sa Arabic is smart. Ayan. Tapos, wait. Ayan, so, ulto natin siya. And ang manok. Ito before na lagyan natin ang labas. So, ilunod ko na ang mga kurkum, bukarat, asin. Ito yan. Bango. Sa ito lang, bango siya. Then, one by one, ilagay natin siya. Kunti lang ang manok, kay cameraman tulog mo nga yun. Si Lola, ako, si Lolo. Bango kasi mabango siya. Ay! Tapos, balihon mo na siya. Ano lang na. Mix very well. Just to make it sure it combine all together. Then, sa taog, I forgot to prepare my tomato paste. Little bit of tomato paste. Para magpula-pula siya mamaya. Bango. Yan. And put it back this. Nga. Mani siya, ganyan na ako. Ang balibing sa butangan ng tubig ha. Ang yogurt na ang maglutuan niya. Tapos takpan mo lang siya. Tapos ang kalayo hinay lang po. Sayang. So, mauhan siya guys. Lohit lang ta ha. Naluhit lang siya. Tapos, agoy, kanami, kabang-bango. Hindi gutom ko So, yan. Tapos na yung biryani natin. Mga
Tapos guys, yung luto natin ng kanin, bali, ayan na siya. Half, balihin natin ko ng half. Okay? Tapos, ito siya, ito transfer natin sa top of this. Wait. So, from here, na yung manok natin. O, silalunod natin too. Ayan siya. O, siya. Mas ito yung transfer natin. Sa akong kamay. Bang, empty na. Ayan na siya. Ayan na. Then, ayan na siya, yung biryani. Takpan mo. Paano yung apoy. That's all. Thank you.